Coney Island. Nay! Hello! Nanay! Hello! Nay! Malamig ko. Hello! With my sister. Masakay ka da? I wanna go on. Let's exit your boat. Masakay ka. Coney Island. We're going to the boardwalk. Doon tayo daan ha. No, dito tayo, Nay. Nay, dito tayo daan, oh. Tapos kanan. Yan ang Coney Island, yan oh. Yan ang beach. Kita niyo ang, that's the beach. Kita niyo ang beach oh, ang daming tao. A lot of people. Ice cold nutcracker. Yan. Not the famous Nathan. Dr. Apes, Papers, Barber. Yes. Ha? Dito na tayo. Coney Island. A lot of people. Yes, para sa mga bata. Wow. Ang ganda niya, no?
Yeah. Dito, dyan oh. Doon oh. Huwag ka dyan. Doon tayo oh. Kung gusto mo dyan oh. Doon oh. Oh, this, Dito na lang kaya. doon oh. Ha? Doon oh, doon oh. Wala doon sa maya no. Doon oh, doon na oh. Dyan lang oh, dyan lang. Ha? Yan oh, walang marami. Kasi daanan yan dyan oh, yan oh. Ha? Oh, dito. Dito. Mainit. Wala na nagdaan na may pando. Kaya isa. Dami na dito sa bahay. Dalawa. Palayo ka na naman palayo. Oo. Tapos dito ka na naman dito. Okay. Artone Island. Para hindi ka harap. Kasi Sorry. Nanak. Nakahawakan pa na. Wait, okay. Okay, kailan na wala ka ginagamit? Purpose kinaiyan na pa. Nak, doon lang ito. Yeah, tutang na siya doon. Nasa may Ah, ayan. Dito kami. Nak. Masuk gumania ka dito. Kaliwa ka, kaliwa. Ayan. Ay, wag mo iwanan. Ah, Change mo pa rin. Magpatalit ko. Parang kasi mainit na. Pagdala ko muna ng ano.
Yan ano. Aeroplano. Yan ang dagat, hindi masyadong umano ah. Hindi ganoon ka